Ayan na guys, tayo. So, ayan guys, tayo po ay magluluto ngayon ng pansit. Luto na po para sa snack time dahil anong oras na po. So, siguro, medyo, alam nyo guys, na, di ba nagda-diet ako? Tapos, parang, tingnan nyo naman, parang walang effect, no? Pero, ayan, wait. Nalagyan ko lang po ng mantika itong aking kawali. Lagyan ko ng mantika. Asan na? Tama ba? Nakikita ba? So guys, di ko alam kung bakit napunta ako sa cooking. Dahil ang dati po naman ay iba, good vibes ako for entertainment, no? Pero ngayon ay napunta ako sa cooking or minsan po ay nag-travel ako. Napunta po tayo sa cooking dahil nga pandemic. Hindi po tayo makalabas. So ito po muna tayo, lalo po tayong tumaba. So medyo na-disappoint sa pagpapapayat natin dahil may effect siya. Minsan pwede kasi ako makain ng rice. Sabihin natin, may nabawas po sa akin 1 inch. At least kahit pa may 1 inch na nabawas. Pero hirap talaga guys mag-diet. For 2 weeks lang po kasi yun. Yung challenge is for 2 weeks. I know, for 2 months. So hindi kakayanin. So yan, pinipilit pa rin natin mag-diet. Pero mahirap. Pero kung gusto mo talaga, may paraan kung ayaw po may dahilan, di ba? So talagang mahirap lang po talaga mag-diet. So luto na po tayo. Minsan kasi nakakatamad mag-edit. Tapos ngayon, sabi ko, magluluto naman ako ng pansit. Why not kaya live stream ko na lang para no more edit. So yan. At saka masabi ko din po kung bakit napunta ako sa cooking. Yun nga po dahil sa lockdown, so hindi pa ako makapag-upload ng mga videos katulad ng sa farming, di ba po, yung mga tomatoes ko, yung mga ampalaya. Yan. Tapos, travel. So, lockdown, hindi po kami makakatawid ng Chaong dahil nga po ay lockdown. I know, it's not lockdown pala. ECQ po tayo, kaya kung may checkpoint, wala pong may iwan sa mga bata. So, kailangan po namin talaga yan kasama. So, dahil nandito po ako sa bahay, wala po akong nagagawa or naiisip i-upload. So, sabi ni Lily Grace Dahoya, yun po talaga ay, ang wish niya po ay cooking. Mag-cooking na lang daw po ako kasi, hi, thank you, Weya. Shout out to you, Weya. Mag-cooking na lang daw po ako. At least kahit pa paano kasi yung mga kinakain namin, at least yun ang pwede kong i-vlog, diba? So, wala akong magiging problema na may upload kasi nga cooking naman, so kung ano yung kakainin namin, so yun ang i-upload ko. Pag kasi pag travel kasi or halimbawa punta sa iba, sa labas, hindi po ako makagawa nun kasi nga po ECQ po tayo. So now hindi po ako expert ha sa pagluluto ng pansit. I'll try. So ito tawag dito sa mga expert po magluto ng pansit ha. Ano lang naman to, my own recipe or basta gano'n. Huwag nyo na lang akong tawag dito, i-comment nyo na lang if may kulang pa. Kasi ko nga po sa mga disclaimer ha, hindi pa ako expert magluto ng pansit. So, 2 times or 3 times ko pa lang po magluto ng pansit. Parang ganun pa lang. So, tara. Ay, nako. Kadaldalita ni Lorna. Ano naman yan. So, ito na po ang ating kawali. Pag mahulog ang cellphone ko, good luck. Good luck.
Baka nga po mahulog. Lagot ako. So, yan. Nakikita po ba? Or nasa taas lang? Baka nasa taas. Ayan, ganyan. Nakikita po ba? Painaan ko yung apoy. Mukhang malakas. So, ayan guys. Ang hirap. Pag hindi ka makalabas. Pero kailangan po natin yon para mo sa ating sarili ay mag-ingat. Ay, bawang! Ang bawang. So, ayan. Hindi po kasi ako mahilig sa bawang. At saka yung mga bata. Golden brown na po. Lagay po natin yung ating sibuyas. Ay, nakalimutan ko. Yung kitso, igigilid ko po muna to. Dahil baka masunog. Ang kikiam po pala ang aking muna. Sinuwan. Yan na naman yan. Nakalimutan ni Inday. So, kayo po kung mahilig po kayo sa bawang, mas maganda po kasi pag maraming bawang. Ang ginamit ko pong bawang ay yung local na bawang. Yun, ganun. Ikyam! Ikyamers. Yan. Tuloy lang po muna natin yung ating ikyam. Congratulations pala kay Kyle. Kaya, congrats kay Kyle. Ang galing. Kahit minsan nag-aaway kayo. Kumusta si Kyle? Anong ginagawa? So, ayan. Cooking muna tayo. Kaya ayan, lalong tumaba. Ay, salamat! Bangayan talaga. Ano ba? Bangayan talaga niyo mag-ina? Kita ba? Minsan din no, may pagkasuplado din si Pogi. Anong ginagawa ngayon ni Pogi? Nami-miss ko din si Rosie. Si Rosie pumunta dito ng isang araw. Naghatid kasi siya ng, ano nga yun? Nung in-order ko sa kanya. Oo. Kami din. Katatapos lang din. Tapos lang din mag-module. Kaya na. Hindi ko nakita yung ano mo, yung hobby mo. Pupunta dito si kasama niya daw, naghatid ng
longganisa. Excuse me, nasamid ako. Ako, connecting na naman tayo, guys. So, ayan na po yung ating kikiam. Excuse me, nasamid ako. Ano ba naman yan? Medyo, maano yata? Maliwanag. Saseparate ko lang yung ating kikiam. At luto na. Ilalagay ko yung toppings. Nagluluto ka ba minsan, Waya, ng pansit? Masusunog na yung kikiam ko. Yan ang gusto ko, medyo crispy. So ngayon, ang ating ilalagay ay yung ating, balik natin to. Oh! Saka yung ating pork. Woo! Matalsik. So tayong mga takot sa talsikan. Oh, kayo nag-game? Hindi kayo nadaan dito. Minsan dumaan kayo dito. Bikini men, pwedeng dumaan. Magaling ka ba magluto ng pansit, Wea? Uy, grabe siya, di naman. Ang maganda kasi minsan talaga kami lang dito. Alam mo na. Hindi naman din ako mahilig lumabas at hindi naman kami din nakakalabas. So, ayan na yung ating pork. Pork barrel. Uy, maganda pa rin yung personal. Diba? Yung maganda pa rin yung personal na nag-uusap. Kasi may kasama pa yung harutan eh. Alam mo yung may kasama pa yung tapikan. Tapikan sa braso. Diba? Ang likot ng camera ko. Pasan niya, no? O, totoo. Diba? May hampasan pa. Tawa ng walang humpay, lalo na yung talagang mga kaibigan mo, no? Na, yung kaibigan ng walang kimig kasama. Yung ganun. Ako, tumataba na nga eh. At hindi makapag-diet. Oo, alam mo na frustrate ako. Kahit pa paano nga, sabi ko nga, kahit pa paano, may nabawas naman sa taba, 1 inch. Pero dahil nga nagdaan yung, nag-ano tayo ulit, nag-execute tayo ulit, kainan na naman. So yun, hindi naman tayo makapag badminton or makapag, ano man lang sa labas, makapag-jogging.
Kaya ayan, tuloy-tuloy lang ang buhay. Bumilog na ulit yung mukha ko. Oo, di ba? Tapos pag may project, pupunta ng bahay, yung ganun, no? May kanya-kanyang dalang pagkain, may food trip na naman, ganun. Tapos pagdating mo sa school, labasan na yung anak mo nag-aantay, iiyak. Hahanapin ka, saan ka galing, pakagalitan ka pa, gano'n. So yan. Diba? Diba? Kasi pag nandito tayo sa bahay, kung alin yung may makita kang pagkain, parang ang hirap eh. Ma-attempt ka talagang kahit sumubo. Subo lang ako, wari. Kasi mamaya-maya, ayan na naman, susubo na naman. Ay, naku, ayan. O, lalo na to, nag-cooking ako. Diba? Ang wish ko ngayon ay cooking. Dahil nga, hindi kami makalabas. Tapos, yun nga, parang nakakawalang gana. Ganun. Ay, naku! Nagko-cooking, hindi lalong tataba dahil kailangan mong tikman yung niluto mo. Ikaw lang din naman nakakain ng niluto mo dahil yung mga bata, konti lang naman din ang kinakain ng mga yan. Ay, nako, ganyan ang gagawin natin. Diba, kung wala yung pandemic, sigurado ang dami ng swimming ngayon ganap. Lalo na kayo, no, sa barkada nyo, sila Rosie. Siguro nag-swimming na kayo, nakailang swimming na kayo siguro. So, ayan na yung ating pork. Asa na ba? Ayan na yung ating pork. Ilalagay na natin yung ating gulay. Kaya nga, di ba? Di bali kayo may inflatable pool naman yata kayo eh. Yan. Tutok ko muna dyan para ma-feature natin yung ating niluluto. Ano? Halo ng halo ng halo. Malalamog na yung niluluto. Ay, oo, di ba? Magpa-private kayo, tas kayo lang magbabarkada, di ba? Ilalagay ko na itong ating, ano to, yung matigas na part ng gulay. Yan, ganyan. Sineparate ko kasi yung sineparate ko yung matigas na part para yun ang unahing lutuin. Ayan. Ay, oo. Pero mahirap ang panahon ngayon eh. Diba? Lalo na yung aking mga chikiting mabilis magkasipon. Mabilis magkaubo.
magkatalunan na agad yan sa pool. So, si halo-halo, laging hinahalo. Hilig maghalo. Yan. So, pakuluan lang natin, hintayin natin na maluto yung ating gulay. Tapos, palagyan ko siya ng ating, ano tawag dito, oyster sauce. Yan. So, konting oyster sauce. Tansyahan lang to, girl. Ay, kabayo! Ang dami. Tinaan natin. Lagyan natin water. Konti lang. Tapos halu-haluin. Ayan. Pagtapos na pandemic, set agad tayo ng food break. Hi, go! Go ako dyan. Tawagin mo si Nawea. Ay, si Nawea? Si na Rosie. Food trip. Sarap. Kumain. So, ayan. Sa akin naman ulit. Sa akin naman ay niluluto lang natin yung ating gulay, yung ating sahog. Takot ako sa camera. Diba? Pag naka-focus, tingnan mo naman. Grabe. Bumilog ulit yung mukha. Ano yan? Galang-gala. Diba? Sabik na din maggala. Yung akin naman ka-mother sa ano. Talaga ba? Ay! Chubbies na yung sexy. Yung mga ka-mother ko naman, sila Yani, sila Kuya Mikey. Ayan, nakakapag-swimming na sila, pero private. Minsan, nakailan na, hindi lang ako nakasama. Isang beses pa lang ako ulit nakasama. Kasi ano, ang schedule. Minsan kasi wala yung hobby ko kasi nga napasok sa trabaho. Pag uwi nun, gabi na. Kaya di ako makaano sa kanila. Pag night swimming naman, may pasok din naman ang hobby ko. Like ko yan. Chubby is the new sexy. Uy, wala ka bang ginagawa? Baka ano ha? Baka, tawag dito, baka busy ka. Mapagalitan ka ni Kyle. Baka pagalitan ka ni Kyle. Sabi ni Kyle, nagsa-cellphone ka lang. Thank you, Weya, ha, for coming. Tapos may kachika ako dito.
ilagay ko ulit dito sa sa niluluto natin. So, ano pa kulang, Rhea? Ito. So, ito na yung ating dahon-dahon. Yung ating, Chinese pechay. Yung ating cabbage na yung malambot na area. Kasi tinanggal ko yung stalk niya dahil yun nga yung matigas. Yun ang inuna kong lutuin. Kasi kapag sinabay ko tong itong part ng leaves lang, parang baka tawag dito? Ma-overcook. Kaya inuna ko muna yung stalk na hapunan na to hindi na to snack So, lutuin lang po natin ulit yung ating gulay. Yung ating bagong nilagay. Half cook lang. Mahirap din po kasi ma-overcook yan. Siguro mga konting kulo lang. Tapos, yun na. Ay, alam mo nakaano. So, ngayon, ay aalisin na natin yung ating gulay. So guys, pwede niyo pong lagyan ng liver ha, kapag gusto niyo ng liver. Malasa po 'yun, or pwede din po yung shrimp. Lalagyan niyo po ng shrimp. Fishball, yung iba nilalagyan ng fishball. So lagyan na po natin ng sabaw. Para sa ating pansit. Yan.
Mga 3 cups. Ang akin po lulutuin ay pakuluan lang po natin. So, ayan. Ito po ay, inano ko na po, tawag dito? Binabad ko na po. Binabad ko na sa water para hindi na po matagal ang pagluto. Tsaka para maghiwa-hiwa. So, dyan tayo ulit. Sain ka na, Weya. Ano ulam nyo? Sain ka na, hapon na. Ayan, minsan nakakatamad mag-edit. Kaya, ayan, sabi ko nga habang luluto, natripang magluto ng pang-snack, pero nga huli na ang pang-snack. Dahil anong oras na, so panghapunan na lang to, without rice na lang. So yun. Oh, wala pa ulam. Buksan mo yung ref nyo. Marami dyan ulam. Anong favorite mong ano, Weya? Yung ulam. Thank you sa 4 million in the house. Salamat sa inyong pagpunta. Menudo. Hi, Ate May. Maraming salamat. Te, dapat pumunta ka muna dito sa bahay bago ka umuwi eh. Ayan tuloy, nagluluto ako mag-isa. Si Way niya kasi hindi pumunta. Uy, yung ginagawa niyo? Kaya nga, di ka muna dumaan dito bago ka umuwi. Kailan balik mo, te? Para sa pamilya, diba? Para sa ekonomiya. Sarap naman yan, te. Stay safe. Sige, sige. PM na lang tayo. Ito lang, oh. Ito lang ang masarap. Thank you, Weya. Maraming salamat. Ingat kayo mag-iingat kayo. Kahit saan tayo magpunta, basta mag-iingat kayo palagi. Ingat kayo ni Kyle. Sain ka na. Baka mapagalitan ka pa. Baka mapagalitan ka ni Kyle. So ngayon,
Ang gagawin ko ay titimplahan ko na yung aking ingat-ingat palagi. Timplahan ko ng oyster sauce ating pansit. Ang snack na naging hapunan. Tapos, asan na yung aking nor? Lagyan natin ng nor. Oh guys, marami ako dito. Kasi di ba nakakatamad lumabas. So ayan. Para minsan kasi anong oras na tayo nagluluto. Minsan inaabot tayo ng katam. Kaya maganda po yung meron na tayong stock sa bahay. Tapos pag naman tayo, pag may time naman po tayo, yung mga in-stock natin, babalik lang din po natin. No? Para hindi ma-empty. Para may makukuha pa rin tayo. So, lalagyan po siya na 4 cubes. Yan. Isang 4 cubes po. Tapos, nilagyan ko din po siya ng isang kutsarang oyster sauce. So, ngayon, ilalagay na natin siya. Hintayin natin maglusaw. Lusawin lang po natin. Lapit-lapit natin. Lapit! Medyo baba natin ng konti para makita natin yung ating niluluto. Hirap mag-adjust. Hirap ng Kita ba? Kita? So, ito. Nilagyan ko na po siya ng water. Ayan. Papakaluin lang po natin. So, tinimplahan ko na po yan. Taste natin kaya. Baka matabang eh. O, diba? Paano tayo papayat nito? Taga-tikim. Now, let's put our soy sauce. Charot. Ayan. So, ano lang, ang tawag dito, tansyahan lang to. Tansyahan talaga. Kasi titikman mo pa naman eh, di ba? Titikman mo yung lasa kung okay na. Tikman natin ulit. Hi. Lalagyan ko pa pala siya ng magic. Our magic. This is our magic. Our seasoning granules. Tapos guys, ilalagay na po natin yung ating bihon. Pansit bihon. Ayan.
Nakababad po yan. Binabad ko po. Tapos, drainain ko po at tinanggal ang sabaw. Para hindi naman gaanong lumambot yung ating pansit bihon. So, let's see guys. It's here. Lipat-lipat again our camera. So that you can see. Ayan, ganun. So, haluin natin. Mga bay. Lalagyan ko to guys ng ng pansit bato. Binili ng asawa ko. Haluan ko lang siya ng konting pansit bato. Para may konting naman, may konting kulay. Yan. Now let's cook our pansit. So we're gonna mix it. Sige lang, kahit halu-haluin. Diba? Hanggang sa maluto yung ating pansit. Dapat pala inuna ko guys yung ating pansit bato. Kasi kahit pa paano yung ating pansit bihon ay medyo malambot na bad. So yung ating pansit bato, lublob na lang natin. Lagay natin sa may water. Yan. Yan lang natin ilalagay sa may water. Welcome back guys! Minsan po ay nagre-reconnecting tayo dahil mahina po ang ating signal. Dahil tayo nandito sa Kalawakan, Kabukiran pala, hindi Kalawakan. Kabukiran. So ayan. Submerge lang po natin guys yung ating pansit bato para maluto. Bato. Pansit bato is came from yata, Quezon. Yan, naluhuluin na natin kasi naluluto na yung ating excuse me guys. Maputla ba guys yung ating pansit? Maputla. Pansit ba to ay minsan crispy, di ba? Crispy po siya. We're gonna add some more. We're gonna add some more yan, our oyster sauce. You just have to taste it guys kung matabang. So it depends on you, sa lasa niyo. Kung minsan kasi may mga panlasang mataas na ang standard sa alat, minsan naman po ay may sensitive naman din po sa sa taste ng alat, no? Kahit konti pa lang yung nilagay nating seasoning, iba ay maalat na po yun para sa kanila. Kasi yung iba po ay nag-iingat din sa kanilang kalusugan. Kasi minsan, ang alat or ang mga maalat ay nagkakos ng pagtaas ng blood pressure. So, ingatan po natin ang ating sarili sa mga panahon ngayon. Dahil
Di po natin hawak ang panahon natin ngayon. Hindi natin alam kung kailan matatapos itong ating pandemic. So, ayan na guys. Medyo natutuyuan na po siya. Luto na din po yung ating pansit. Pansit bihon. Kasama din po ng ating pansit bato. So, nilagyan ko lang po siya ng konting pansit bato. Para nga po may konting kulay. Then, we're gonna put our kalahati lang po nito ng ating ng ating gulay para may pan-toppings po tayo later. Ayan. Tapos yung sabaw, buhos lang po natin ng ating sabaw ng ating gulay. At masarap din po yan dahil templado na yan eh. Magtira lang po tayo ng para sa toppings natin later. Yun! We're almost done. It's again our, diba? Parang akong cooking diva. Cooking diva? Hindi cooking diva. Cooking diba? Cooking diva. Bakla ang best. So, yan. Yan. Almost done. Almost done. So, konti lang. Wala nang takip-takip to guys. Kasi mabilis naman din maluto. Kumusta mga buhay-buhay niyo guys? Mga kumare, mga kumpare, mga besh, mga bay, mga girls, mga feeling girls. Hello sa inyong lahat. Maglibang na lang po tayo, no? Kaysa sa magmukmuk tayo, wala tayong magagawa dyan. Hindi makakatulong. So, ano po natin ating sarili na medyo mabisi na, diba? Kaysa magtutulog ka or maghapon kang magsa-cellphone o di kaya makipagchikahan ka sa kapitbahay, which is bawal ba po, diba? Bawal! Yan, luto na yung ating pansit. Okay, off. Ano na natin, turn off na po natin yung ating kalan. We're gonna transfer this sa ating lagayan. Yan. Tapos, wait lang guys ha. Wait lang po. At ita-transfer natin sa ating lagayan. Pero, masarap kumain. Wait lang. Where ko siya ilalagay? Hanap lang po ako ng lagayan. So, ta-da! I'm back! We're gonna transfer it to our container. Churut lang, churut. So, yan. Kita niyo po ba, guys? Dito na, dito. Wait. Yan. Kita po ba? Gulo-gulo ng camera, no? Kulang pa! So, ayan. Welcome back, guys. Pasensya na po, medyo mahina yung ating connection. Ilalagay na po natin yung ating
ating gulay. Ayan, for toppings. Sino pong gusto magpahatid? Hatiran ko dyan. Natin yung ating camera. Sino gusto magpahatid dyan, guys? Ido-door to door ko po. Order na, order na. Wala ang inyong ano. Yan. What? Kikiam. Kikiam? Ako guys. May nag-ano na, may nag-request na ng kikiam. Bakit? So, there you go. Our pancit is done. We're gonna put some ano pa. Lalagay po natin yung ating kikiam. Ay, no. Sorry. Wow, may bata. May bata, guys. So, yan. Ito na, nakaluto na po tayo. At tayo ay maghatid na ng delivery. Sa mga nag-order dyan. Ito na po ang inyong order. Mainit-init pa. And then, we're gonna put some toppings ulit na kikiam. So, ayan. You. Yeah. So, guys. Done. Oh. Yan na yung ating pancit. This is it. Pancit. Sino pa? Ang unang magmamine. Pamine na lang po, pamine. Free delivery. So guys, uli po, ako'y magpapasalamat sa inyong pagdalo sa aking cooking cooking lesson ba to? It's not, of course. So ayan guys, meron na naman natapos na pinagkaabalahan si Inday. So ayan, muli po, ako'y magpapaalala sa inyong lahat na mag-iingat po kayo palagi. Ha? At maglusuot ng face mask, ng face shield, maghuhugas palagi ng kamay at mag-alcohol. Diba? Always remember, hey guys, don't forget to like and subscribe ha. Tapos hit niyo po yung notification bell ha. Para pag meron po kasi akong na-upload, ma-update po sa inyo yung in-upload ko, diba? So yan, malay mo, magustuhan mo yun. So, good food always makes a good mood. Thank you. Bye-bye. Oh, enough now. May isa. Turuin mo na dito.